Yan, nag-iipon ng buhangin si Tricia. Yan, pinag-grinder ko kay Kuya Gatso kasi sagad na sagad. Lumulot. Yan, good morning mga paring Jason. Papunta na tayo dun sa site. Sana panoorin nyo hanggang dulo yung aking magawang vlog ngayong araw ng Miyerkules. Napakainit ng panahon. Time check natin ay 7:31. Punta na tayo dun kay Tricia. Siyempre shoutout sa lahat mga sponsors, mga viewers, sa mga anonymous na ating mga sponsor. Shoutout po sa inyong lahat. Sa mga OFW, yung mga viewers natin, ingat-ingat kayo sa mga trabaho nyo. Yan. Shoutout sa lahat mga OFW. Ayan, let's go. Pumunta na tayo na sa Mobile Project. Ayan. Good morning. Bagong gising talaga. Oo. Ang dalang tinapay ka. Kape muna kami. Amoy. Matiyo kong laway. Mayroon nga. May ito yung kumain nata ito ng star apple. May puti-puti sa gilid ng mukha eh. Hindi. Masaya. Alam mo kung bakit masaya sa umaga? Panaginipan niya si Dino. Oh? Kaya si Dino kanina eh, pagdating ko. Paano si Nuno? Kaya kap. Paano si Nuno? Si Tilo, paano si Nuno naman? panaginip lang daw. Nuno sa personal. Kape muna, kape. Almusal po. Nagkape na. May tinapay. Tapos papansit pa. Talagang binubusog. Inaano niya para matapos ko. Binubusog. Ay, ako. Amo. Almusal muna. Amo. May swimming daw ulit. Ulit? Oo. Hindi naman ako nakakapag-swimming. Kailangan daw nakaswim. May swimming daw ulit eh. May swimming daw. Morning! Kailangan daw. Kasama ulit kayo? May swimming daw. May nag-request. Sino naman? Oo. Nanay. Mawaw. At nigra na kita. Ano? Ito na kita. Lalo. Ayan at magbabaklas tayo ng binusa na poste dito sa gitna. Right. Ayun, sana po panoorin niyo yung vlog na aming ginagawa maghapon sa bawat channel namin. Pasupport po sa amin. Mga vlogger na natin pahuway. Pasupport po. Ito, baklasin natin to. Okay, so all right.
Ano yung nalang sa hapon? Di ba ito? Ano yung meron, boy? Pinagkulang ang hapon, boy. Ha? Bawang kasado mo? Ito na lang. Winto ng buhay. Baraga. Barangay. Love story. Love story. Dear Papa David. Teka lang nga daw. Ha? Teka, kausad man din. Hmm. Pagalit ang tugso. Tsaga. Hanggang kailan mag-chat? Ano lang, hanggang kailan ang saan? Oo. Hanggang kailan mag-chat-tsaga? Kung wala ka lang rinalaga. Yun ang sabi, mag-isip-isip. Isa, dalawa, tatlo. Sundan, sundin nyo. Sundin nyo. Kung ikaw ay masaya, tumawa ka. Ha! Ha! Kung ikaw ay masaya, tumimbot ka. Kung ikaw ay masaya, buhay mo ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, tumawa ka. Ikaw ay kaya pumalakpak ka. Palakpak. Hindi ka na masaya, umiyak ka. Hindi ka masaya, inaayos ko ang iyong isipan. Pero hindi ka nakikinig. Mga bagay na hindi naman sulit na pa rin. Ilang din sis ko bang sasabihin na wala nang kwenta. Wala nang kwenta ako.
dahil iyong sumisila. Sige na, dahan na. Tagal nyo doon, tabaho na ang baba, sa taas. Swerte sa laban ko, volleyball ko. Laki ng Aldo ah. Ako, Domingo at kami. So, San Vicente sa kaso, ano to? Kalabanggan to. Hindi na tapos ang karoon. Yo, Ba't ko nang ganap ng laban yung mga waka na, mga supliyo ko, mga baba. to. Ang ganap ko lang to. Ang laban. Tinulilo pa lang Ang red ko. Adirin ko pala. Adirin ko ako. Grabe, ganap. Grabe ko kalabang kaya nakuha ko sa 3-5. Kung ang laban, sa loob, 5,000, 500. Pangalan kaluwas, nasa 8,000. Oo. Ganap ko kalabang ka. Dari, aduh. Hindi mo naman ako iba sa plato. Hindi mo naman ako Hindi! Lagi na nakit si Udoy! Karawat na sa pagmati! Grabe ng pagaling na tapos sabihan mo, hindi kayo mas magtaon! Sabi ni Udoy, iniiwal naman ako ni Mama ay. Udoy, Ibrahim. Dito mo lagay. Yan, nag-ipon ng ano, buhangin si Prisya. Pero nagpistay. Doy! Nagpistay na sa atin mo sa hapon. Walang babala kami nagpipistay ko doon. Wala. Ano? Kitsi yan Doy, buhangin Doy. Labor si Trisha. Yan do'y tagahakot. Eh, masaya si Udoy ngayon kasi nauna ang baba. Ah, Oo. Mauna yun sa kanya dito sa baba eh. unahin sa baba. Bago kay ate niya. Kala ko di, magpapamanili ka do'y. Nakatago na siya kwarto. Pwede na. Hindi na nadagos. Pag umalis ka, hindi mo na kami gagawa. Oo, naman, Ikaw yung pag-asa dito eh. naman libo. Oo. Ay, buhay. Ang botoy. Hindi, babot ko nung ano Doy. Nahulog ko.
Lipit ng libur namin, oh. Kapon daw, kasama nagbistay. Diyan kayo, Susan! Ipit na ipit to, ah. Kinain na. Kinain ko ba? Kinain ko na sa baba ng halo, eh. Pagsalita sa studio ng pagal. Pagal ay! Pagsalita sa studio ng pagal ay. Kabra natin, tol. Ewan kayo din doon. Wala natin gamitin sa kabra kasi may nakatusok na bakal. Ang kailangan ko gamitan ng barita kasi mayroon pang ganun kasi may tusok. So sa baba, kinain ng halo. Hindi maanak ko na kayo. Baklas pala yung balot.
bakal. Ano nakaabang? Haba ng bakal. Ano nakatusok? Amo. Haba ng bakal na nakatusok. Oo. Walang kalendarin ko to. Ang cellphone mo. Kaya pag hindi may... Abot ba? Ito abot. Abot. Bakal. Wala kasiksik. Alright. Yan pala grinder ko kay Kuya Gatso kasi sagad na sagad. Lumulog-log yung ano niya. Grinder niya. Ingat ko lang. Sigaw yan eh. Lumulog-log yan. Ay, lumigiwang yung ano eh. Bukam. Yan pa tol. Yan na siguro pot mo. Papunta sa'yo yan. Delikads. Ayun at nabaklas ko na siya. Dito. Umipit kasi umipit. Umipit dito na tagalan sa pagtanggal dito kasi umipit bakal. Balit tinibag ko dito tapos pinutol. Pero may kakapitan pa naman yung bakal. Yan, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. Pagbaklas ng poste dito sa gitna. Yan, siyempre maraming salamat sa lahat mga sponsor, mga viewers, silent viewers at sa mga anonymous na sponsor natin. Sa inyo lahat. Ayan, bye bye, ingat kayo palagi. Yan, love you all.